Ang proseso na to ay ang pagkuha ng tamang backlash clearance sa ating mga gear teeth. Bakit kailangan gawin ito mga boss? Ano-ano ba ang mga benepisyo nito sa performance ng ating engine? At paano ito ipi-perform? At ilan naman po ang standard clearance ng ating backlash? Lahat ng yan ay ating pag-uusapan at tatalakayin bukas. Joke! Siyempre ngayon! Kaya tara, sama ka! Bunal ra! Ang makina nating kakatayin ngayon mga boss ay Caterpillar C22-44-43-500,000. Ginagamitan ito ngayon ng special tools na gear mga boss. Pagkatapos ay sinusulsog-sulsog na ito gamit ang toothpick. Sa ganitong pamaraan ay malalaman natin ang saktong backlash clearance ng ating dalawang gear teeth sa idler gear at sa camshaft. Ngayon ay tatanggalin na natin itong ating gear na hindi pa natapos sa paggawa. Actually, pwede naman talaga itong original na idler gear lang talaga ang kukunan natin ng backlash clearance. Bakit ginagamit pa yon? Gusto lang talagang mag-exhibition at mag-experiment ng kasama ko. Ngayon, nagagamit kami ng kulay pula na ihi ng palaka pang palubricate ito sa ating bushing mga boss. Ano ba ang benepisyo ng pagkuha ng backlash clearance? Unang-una, para maiwasan ang maagang pagka-damage ng ating gear teeth. Pangalawa, para hindi magkaroon ng maingay na tunog ang ating mga meeting gear. Pangatlo mga boss, para hindi mainit or mag-overheat ang ating gear teeth. Pang-apat naman mga boss ay para hindi madaling mapudpur, mabungi ang ating gear teeth. Siyang dahilan ng abnormalities na under ng ating makina dahil ligas na ito sa timing. Ngayon ay susubukan na nating isalpak itong ating idler gear para makita natin ang tuwal na play or clearance ng ating dalawang gear. So ayan mga boss, dandahanin natin sa pagsalpak. Ayan, goods na. Sitting na sitting. Napatams up ang aking kasama na si Istong. Sigurado nga under na daw tol dahil tumatama na sa ating marking na pintura na kulay blue. Oo, inalog-alog pa. So yung clearance na yan mga boss, yan yung tinatawag na backlash. Ngayon ay naglagay naman si Istong ng pintura dito sa mga thread ng ating bolt para meron daw marking pag mag-backlash yung ibang mekaniko, hindi malilito at ginamitan niya nga ng torque wrench mga boss, no? So iwanan ko muna si Istong at mag-i-explain muna ako dito mga boss dahil sure-sure naman yung trabaho niya. Ipupush ko muna mag-boss dahil magkakaroon muna tayo ng kunting trivia. Kailangan pala natin mga boss na hindi mahigpit at hindi rin maluwag ang backlash ng ating gear teeth. Pero sa mga makina, lalong-lalo na sa mga gears ng ating bulb trains mga boss, no? Ay maliit lang po talaga ang backlash nito or play ng ating backlash. Much better mga boss na tingnan natin ng ating mga engine manual kung ilan talaga ang desire na backlash or baka zero backlash yung ating makina na tinatrabaho. Pero hindi tayo dapat matakot mga boss, no, dahil meron naman yung tinatawag na maximum at minimum play or clearance ng ating backlash. Tungkol naman sa standard na clearance ng ating backlash mga boss, actually wala po itong proper na standard na clearances. Nakadepende kasi ang ating backlash mga boss sa ating profile ng ating gear, sa pitch nito, sa tooth thickness, sa hilis angle at sa center distance nito mga boss. Pero kung hindi ka nagmamadali mga boss ay makukuha naman po talaga ito sa proper calculation. Pero sa akin lang mga boss, huwag nyo lang sundan 0.04 mm ang aking mga ganigamit na backlash.